Hello, good day students. So, for our general physics 1, meron na naman tayo isang topic. And that is scalars and vectors. Then mamaya, after differentiating these two uh, words, meron tayong vector addition. So, try muna natin 'to. Is it a scalar or a vector? 1. mass So, if you answered scalar, that is correct. 2. time Is it a scalar or a vector? That is also a scalar. Number 3. length Yes, that is a scalar. So, tatlong yan, meron tayong scalar quantities kasi wala silang direction. Four, acceleration. Yes, that is a vector. Five, So, dito sa number five, kung ang sagot nyo ay vector, That is also correct. So, ano pinagkaiba nung dalawang to? Scalar is a physical quantity. Meron lang siyang magnitude. So, tandaan po, kapag size lang or magnitude ang sinusukat, yun ay scalar quantity. So, example natin, when a person buys a tub of margarine, meron lang mass na 500 grams. So, We can also represent a scalar as a line kasi mamaya kailangan natin yan paano i-represent -re yung uh, scalar at saka yung vectors. Pero more on vectors. So, mass 500 grams. Kapag mass, wala pong direction na kasama, walang kailangan na direction, kaya po kung ano lang yung pinakasukat. So, sukat ng mass is 500 grams. Sa vector naman po, physical quantity, pareho pong merong magnitude and direction. So, it will tell you how much of something there is at saka kung saang direction. Example natin, meron tayo 100 kilometers per hour. Yung letter E to represent the direction na east. So, kanina, line lang kapag scalar, pero kapag vectors po, meron tayong arrow. So, importante, meron tayo ditong arrowhead. Tapos nandito yung tail. So, ayan. To represent a vector, meron tayong arrow. Tapos yung anong tawag dito, that is a tail. And then, kung saan po yung meron tip dito, that is the head. So, kailangan natin malaman yan kasi ang vector meron pong direction. Importante po malaman natin nasaan ang arrowhead. So, another terms, we have the resultant vector, the sum of two or more vectors. Ang tawag doon ay resultant vector. So, vector addition, the process of combining or adding two or more vectors. So, mamaya mag-solve tayo. Um, paano isosolve yung two vectors? Okay? to give a single vector. Etong to give a single vector, yung single vector is the resultant vector. So, ayan, simple lang vector addition. Vector addition in one dimension. So, dalawa yung cases dito. One dimension, pwede pong same ang direction nila, pwede rin pong magkaiba ang direction. Pero, opposite. Okay? So, tingnan natin sa examples. So, we will use the Cartesian plane. Ayan. Cartesian plane. Tapos, gagamitin natin yung directions na north, east, south, and west. So, ito yung given. Number one natin. Let us represent a vector as A and B. Tapos, yung R. ay resultant vector. Vector A, 6 kilometers to the east. Okay, or 6 kilometers east. Ngayon, dito sa ating graphing um, paper, i-represent natin na isa pong line dito ay 1 kilometer. Okay? So, para mas madali, hindi na kayo gagamit ng ruler, ito na lang po sa graphing paper natin dito sa presentation, meron tayo 1 kilometer. Tapos ito ay magre-represent ng 2 kilometers. Tapos dito ay 3, 4, 5, etc. Okay? So, ang vector A natin is 6 kilometers east. Vector B is 2 kilometers east. So, pareho silang east ang direction. Paano ngayon i-add ia ito? So, it, pag ito drawing natin, meron tayo dapat na arrow na 1, 2, 3, 4, 5, and 6 hanggang dito para sa vector A. Ayan. So, kung mapapansin nyo, yung tip ng arrowhead natin dapat po doon sa saktong 6. Again, ito po yung gitna ng ating Cartesian plane. This is 0 and then 1, 2, 3, 4, 5. 5, and then 6. So, yung nasaan yung tip, yun yung last na number. 6 kilometers, nandito yung 6. And then, vector B, papunta rin po sa east, pero 2 lang. So, bilang tayo dito, syempre, ito yung magiging 0 ninyo. Um, kapag sa vector addition, from the, ang vector B natin, from the tip of the first vector, okay, itong tip ng first vector, tapos papunta po sa ang directions. So, bibilang tayo. Ito yung magiging 0, kasi i-add ia natin. So, idudugtong natin. 0 and then 1 at saka 2. So, hanggang dito ang ating vector B. Okay po. So, ito yung vector A, violet, kasi 6 kilometers east. And then, 2 kilometers east. So, Siyempre, hindi naman natin kailangan talaga isukat yung 2 kilometers na yan, pero we use the grid dito sa ating graphing paper. Okay? Ano yung magiging resultant vector? Kapag po same direction lang, ia-add lang po natin yung kanilang magnitude. So, kapag in-add yan, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, at saka 8. Paano yung direction? Dahil po parehong direction lang naman sila, east at saka east, kukopyahin lang po natin. So, itong yellow yung magiging resultant vector na 8 kilometers east. So, madali lang kapag po um, same direction kasi hindi nyo na totally idodrawing, depende po sa instructions. Kapag hindi na kailangang i-drawing, i-add nyo lang yung magnitude, then copy the same direction. Kaya 8, kasi 6 plus 2. Tapos kilometers, importante po, merong unit, and then kung ano yung direction. And then, paano kapag opposite direction? Ito yung number 2 natin. So, given, ang vector A natin ay 6 kilometers to the east, pero ang vector B ay 2 kilometers west. Para ma-drawing natin yung pangalawang vector, sabi natin kanina, dapat nasa tip ng unang vector. Okay? So, unahin natin i-drawing yung vector A, kasi vector A nga siya. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ayan ang vector A to the east. Okay? Paano yung vector B? Eh, to the west. Hindi kayo mag-uumpisa dito. Okay? Dapat po, mula pa rin dito, kasi idudugtong nyo yan eh. Hindi po pwedeng papunta dito sa kabila. Pero mula po sa tip or head ng ating first vector, dito kayo mag-uumpisa para ma-drawing nyo yung vector B. So, 1 and 2. Papunta sa west. Okay? So, ganyan po siya kapag idodrawing. And then, ano ngayon yan? Yung resultant vector. So, parang magma-minus kayo dito kasi sa drawing, ito yung natira. Okay? This yellow represents the resultant vector. So, ilan yung matitira dyan? 1, 2, 3, and 4. Bakit papunta dito sa east? Kung ano po yung mas malaki Ah, kung ano yung direction ng mas malaking vector, yun yung kukopyahin. So, we have 4 kilometers as the magnitude and then to the east. Okay? Kasi yun yung natira doon sa color violet na vector A. Tinanggal lang po natin yung dalawa dito na vectors. I mean, dalawang magnitude dito. 2 kilometers. So, I hope that is clear na kapag po same direction kanina at saka ito ay opposite direction. Kung ano yung direction ng mas malaking vector. So how about vector addition in two dimensions? Ibig sabihin ng two dimensions, magkaiba na ah, bukod sa magkaiba yung directions nila, meron pang angle. So, balik tayo sa Cartesian Plane. North, South, East, at saka West. Dito pa rin po ang ating gitna, zero. Ito yung given. Vector A, 6 kilometers to the east. So, idodrawing uli natin yan para mas makita natin. Letter I, vector B equals 2 kilometers north. So, sabi natin, ang vector B, dinodrawing pagkatapos po ng vector A. So meron tayo 0 one, 2 3 4 five, and then 6. Kasi 6 kilometers east. Okay? So papunta sa east. Etong B, vector B natin 2 kilometers north. So mula po dito, bibilang naman tayo pataas. One and 2. yan ang ating vector B. Okay? Pero para sa resultant vector, hindi pwedeng bibilangin ninyo kung ilan yung um, lines dito kasi mag-iiba na po. Okay? Kaya, pag dinlowing natin dyan, pwede natin sukatin ng ruler or i-measure ime natin by, uh, I mean, i-compute na po natin. Ayan ang vector A. Ayan ang vector B. Ano ngayon ang sukat ng resultant vector? So, dahil sila ay naka-form ng triangle, di ba? Kanina, ito yung papunta ng vector A, tapos papunta dito vector B, tapos papunta po doon ay um, resultant vector. So, sa triangle po kasi, meron tayo light angle dito. Ito yung side, small letter A na opposite side. Nandito po ang ating small letter B, adjacent side, and ito pong paslant na to is our C, small letter C or the hypotenuse. Ito din po ang kailangan natin ng na i na angle. Ko-compute Co natin 'yan mamaya. So formula for triangle, 'di ba? We will now use the Pythagorean theorem. Pythagorean theorem, um, ano yan talaga? C squared equals A squared plus B squared. Pinasimple na natin dito. tinanggal na natin yung squared ng C. Tapos, naging square root. So, para mas madali natin makompute yung hypotenuse, ito yung magiging resultant vector natin. C equals square root of A squared plus B squared. So, alam natin yung sukat nito kanina sa given na vectors natin, di ba? Vector A ito, ito ay vector B. Again, ang small letter A at saka small letter B is to represent the sides of the triangle. We will also use the formula for the Sokatoa. So, ang pinakakukunin lang natin dyan is the Toa. Toa, ibig sabihin, tangent theta equals opposite over adjacent. So, yung opposite side na to, kung ano yung measurement dito, i-divide natin mamaya sa measurement ng adjacent side. Para makuha yung angle. Pero, dapat, pag sa angle na po, ito lang yung theta. Tapos, arc tangent A over B. Saan galing yung A dito? Ito pong opposite side. Kung ano yung sukat nito etong small letter B kung ano po yung sukat nito. Okay? So, you can pause this video para po makopya ninyo yung formula. So, ito pa rin yung triangle na sinasabi natin kanina. So, balikan natin yung given. Number 3, vector A natin is 6 kilometers east vector B, 2 kilometers north. So, to represent, ang vector A natin ay nandito po, to the east. Tapos, vector B ay pataas, kasi pa-north. And then, the resultant vector is C, or the hypotenuse. Yun yung kailangan natin ma-measure, plus yung angle dito. Compute natin using, ano nga uli yung formula ito? Okay, diba? That is the Pythagorean theorem. So, alam na natin kung ano yung value ng small letter A. Ito, small letter A natin, ito pong pataas. And then, yung small letter B natin, ito pong papunta sa east. So, substitute natin yung small letter A na, ito, 2 kilometers north. So, hindi mo na natin kukunin yung north kasi sa Pythagorean theorem, gagamitin lang to to compute for the magnitude. Mamaya na direction pag na-measure natin yung angle. 2 kilometers, syempre kasama yung unit. Okay? Tapos, dahil yan ay A, given ang ating squared, nakalabas muna yung squared. Plus, the value of B, eto, small letter B natin, eto pong part na to, etong side ng triangle. Ito yun, 6 kilometers east. So, wag po kayong malilito kasi magkaiba ang small letter A at saka capital na mga vectors. Okay? So, i-squared natin yan. Paano ngayon yan i compute sa calculator? Dapat marunong din kayo sa calculator. Kung i compute ninyo, 2 squared. Ilan yun? Tapos, 6 squared. Ilan din po yun? Bago kayo mag-add. Okay? So, ganito yan sa calculator. Pipindutin nyo po sa calculator. 2 squared equals 4. ba? Diba? Tapos, clear nyo po ulit. 6 squared. So, wag nyo yung dere-derechohin para hindi nakakalito equals 36. Okay. So, kapag na-compute nyo na po yun, balikan natin to. Ayan. 2 squared, 4, di ba? Tapos, 6 squared ay magiging 36. Titingnan ninyo yung squared na natin itong 2 dito at saka yung squared. Yun yung kinompute, kaya siya naging 4. Bakit meron pa rin squared dito? Ito po ay para sa kilometers, sa unit niya. Okay? Huwag kayong malilito, hindi na po iyan. Pag nasa loob na po ng parenthesis, hindi na po ulit i-square yung nandito. 6 squared, kasi nasa labas ng parenthesis, Magiging 36. Again, pag 36, hindi na po i-solve itong squared ulit. Ito pong squared, nasa loob na ng parenthesis, dito po yan sa kilometers. So, 4 plus 36, meron tayong 40 kilometers squared. Again, napansin ninyo, hindi pa rin po nawawala yung square root. Nandun pa lang po tayo nagko-compute sa loob ng square root natin. Mawawala po yan dahil may square root dito at saka may squared ka dito. Ayan. Pag kinancel natin yan, and you will compute sa calculator, square root po ng 40, kukunin lang natin yung two decimal places, C, etong hypotenuse, 6.32 kilometers. So, magnitude is 6.32 kilometers. Okay? Pero hindi pa tapos yan kasi magnitude pa lang po. Kailangan ma-measure natin yung angle dito para alam natin ano yung direction ng ating resultant vector. Okay? Pag sinagot nyo dito na 6.32 kilometers lang, mali po yun. Kasi magnitude pa lang. Dapat merong direction. So, to get the direction na sinabi natin kanina, dapat merong angle. So, ganito mag-compute. A over B muna. 2 divided by 6. Kunin yung 2 decimal places. Shift sa Calcule para makuha yung arc tangent. Then, kung ano yung nakuha ninyong, ayan, yung 0.33 kanina, di ba? Kuha ng two decimal places po ulit, kaya 18.26. So, paano uli isosolve yung ah, angle? Ayan ulit yung given natin. And, angle theta equals arc tangent A over B. So, guide natin tong triangle talaga. Itong small letter A is the opposite, pero ito yung papunta sa north. Okay, huwag kayong malilito sa dalawang to. A over B. Small letter B natin is the adjacent. Ito yung 6 kilometers east. Compute natin, katulad ng pinakita sa calculator kanina, nasa taas yung 2 kilometers divided by 6 kilometers, kaya 2 over 6. Unahin natin to, cancel natin yung 2 kilometers, then 2 divided by 6, 0.33. Kunin lang natin yung 2 um, two decimal places hindi pa tayo nagsosolve ng arctangent. Okay? Ito pa lang pong 2 divided by 6 na kukuha po. So, angle theta equals arctangent, tapos nakaparentesis, 0.33. Ayan. Kapag pinindot natin, so pwede nyo balikan yung video kanina to, um, to solve for the arctangent. Ano yung pipindutin sa calculator nyo? Sa scientific calculator angle theta equals 18.26 degrees. But wait, hindi pa po tapos yan. Degrees pa lang yan. Okay, ano yung pinaka-direction? ba? Diba? Ito po ay papunta sa east, ito ay papunta sa north. Sabi natin sa Cartesian plane. Ayan. Final answer natin, 6.32 kilometers, 18.26 degrees northeast. So, etong violet, vector A natin, vector B natin, papunta dito. Then, yung atin pong resultant vector, yung hypotenuse. And, na-measure na using analytical method. Kinumpute natin using Pythagorean theorem at saka yung arctangent. Okay? And then, northeast. Di ba po, kapag sa Cartesian plane, gitna ng north at saka ng east dito ay papunta pong northeast. So that is an example of um, vectors in two dimensions. Ayun lang po. Thank you so much. And sana na-gets ninyo. Good luck sa exams. Thank you.